Kristo, kumusta tayong lahat dyan? So I would like to share with you my experience with this perfume. This is actually Ilania by Emir. First time kong bumili ng Emir, and this is the very first perfume of Emir that I bought. So, mahilig ako sa Delina. And ang dami kong inspired or mga dupes ng Delina. Next time, gagawin ko din sila ng ibang content. But for this time, gusto ko mag-focus tayo sa Ilania. Nagawang ko na yata yung Fatima Zimaya, and gagawin ko yung iba next time. But anyway, itong Ilania, marami kasing curious nagtatanong kung kumusta daw. So, yan, pag-usapan natin siya. To be honest with you, excited ako nung binili ko to kasi nga, wala lang, gusto kong ipag-compare-compare lahat ng mga, kung kaya ko lang, alam mo yung bilhin, lahat ng mga dupes ng Delina, bibilhin ko. Unfortunately, hindi ko sila kayang pagsabay-sabayin. Wala naman nagbibigay sa akin ng libre dito. So anyway, ito yung nabili ko, ito yung bottle niya, ganyan yung itsura niya. So, just like other dupes of Delina, pink naman siya. Lagi naman pink yung bottle ng mga dupes. Meron din siyang patasel-tasel na cheap looking lang, halatang wala lang, parang hindi masyadong pinag-effortan. And 100 ml din naman siya, 1,100 plus yata yun. Okay, let's talk about the DNA. Yung DNA niya, the same. Yung dry down niya, okay naman. The same naman. Pero hindi ako masyadong na-impress sa isang ito. Let's just say na itong Ilania, it's like a dupe of Delina na a little bit better than Shalina. But other than that, wala naman ang special sa kanya. Sabi ng iba, mas fresher and lighter version na I would just say it's really weak. The projection for me is weak. The longevity is weak. And I don't think it's because of my skin because laging moisturize ang aking skin. Majority of the time, ang mga perfume ko, kukunti lang yung hindi ko nagugustuhan or hindi nakakasundo ng body chemistry ko. Pero itong isang ito, parang hawig siya sa, ano, for me ha, sorry, but for me, parang hawig siya sa, ano, Shalina. Much better lang ng konti. Kasi yung Shalina, kahit anong macerate ko, hindi nagbabago yung sniff ng alcohol nandun pa rin. Sobrang sakit sa ilong. Tapos, mararamdaman mo na lang yung pinaka-DNA ng Delina niya sa middle and sa, ano na, base note na. Ito, okay naman yung opening niya. Ang problema ko, nakukulangan ako sa projection, nakukulangan ako sa longevity, and hindi siya nagtatagal. Sabihin na natin mga 4 hours lang, but then this is actually EDP. So, kung i-rate ko to 1 out of 5 star, I would give it like 2.5, the best na yon, 2 to 2.5, okay? So, guys, kung meron kayo, lalo sa mga girls, kung meron kayong budget, kung kaya nyo, magdagdag na lang kayo, mag-ano na lang kayo, Fatima Zimaya, or kung kaya nyo medyo taasan yung budget, I would suggest try nyo na lang ang yung paborito ko, yung Afnan Floral Bouquet. Yung Delilah, hindi ko pa siya natatry, pero bala ko siyang bilhin next time, soon. Kaya lang, syempre, budget si Lola mo. Yan. Oh, ayan. So guys, yun, kung alam niyo yung projection ng Shalina, halos ganito, much better lang to ng konti, pero hindi ko talaga siya paborito. Sorry, pero yun ang sasabihin ko. Well, hindi naman to sponsored. That's a good thing when it's not sponsored. Lahat masasabi mo. Hindi ka magdadalawang isip. Hindi ko siya talaga masyadong paborito. But hindi ko naman siya hate. Just to clarify, it's just na, ano, hindi ko siya paborito. Ito, si Ilania. Like, meron din ako ditong Shalina. Parang ano sila, mag-sisters na, ano, sabihin na natin parang magkapatid sila. Medyo maganda lang ng konti si Ilania. Tapos pinagkaita ng tadhana si Shalina. Parang ganun ang pagtingin ko. So, yun ang masasabi ko sa mga nag-aantay ng review ko. Yun na yung review ko. Kung may pera kayo, dagdagan nyo na lang. Mag-ano na lang kayo. Fatima Zimaya. Or kung kaya nyo dagdagan, mag-floral bouquet na lang kayo by Afnan. So, yan. Oh, by the way, next time I'm planning to make a content. Lahat yan ko-compare ko. Kaya lang sa ngayon, ito muna. Basta guys, hindi ko siya masyadong bet. So, itong dalawang ito, tingnan nyo, meron ako. Shalina, Ilania, uubusin ko lang to and hindi na uli ako bibili. Last na tong dalawang to. So, yan. Yun ang masasabi ko. Sorry sa mga, ano, kung baka may malulungkot o may mga offend yan. But I'm not here to cater for your feelings. Hindi ko talaga siya type. So, maraming salamat po and bye-bye. God bless.